Ayan, nag-ready na nga kami ng aking asawa. Pupunta kami sa Barangay Tarum. 6 o'clock ng gabi. Punta kami ng Barangay Tarum para makipaglamay sa aking namayapang lola. Aking pinakamamahal na lola. Ayan, buti pumayag naman ng aking asawa basta kasama siya. Ayan, kahit si Papa, ayan, naka-ready na, kumukuha ng yelo na dadalhin sa Tarum. Ayan, nagkakape pa ang aking mahal na asawa. Ayan, nag-ready na rin ako ng aking susuotin. Ayan, color violet, purple. Ayan, hinihintay ko ang aking asawa. Habang nagkakape, ayan, naglalabing-labing muna. Ayan. Ayan, sobrang mahal ko yan. At mahal niya din ako. Ayan nga, punta kami sa aking lola. Alam niyo ba, ang aking lola ay sobrang bait sa aming mga apo niya. Mula nang kami ay maliliit pa, halos pantay-pantay yung kanyang pagtingin sa kanyang mga apo. Ayan. Dumating na rin yung aking mga ayan, dito na nga kami sa bahay ni Lola. Siya lang dyan mag-isa. Ayan ang aking lola, oh. Nasa kabaong na. Nakita na lang ng aking tiya, aking tiya Pura, kapatid ng papa ko, na wala nang buhay ang lola ko natagpuan nila sa CR. Sa CR niya sa bahay niya. Siguro inatake or nadulas sa banyo. Kasi siya lang mag-isa dun sa bahay. Ayaw naman makipisan, ayaw naman sa bahay ng kanyang mga anak. Makipisan, ayaw pati uwi sa bahay niya. Gusto sa bahay niya siya lang mag-isa. Kaya minsan napunta siya dito sa amin, sa bahay, sa kanyang mga anak. Nadalaw paminsan-minsan, sinasama ng aking tiya. Kaya marami nang tao sa kanyang lamay. Marami nagmamahal sa lola ko kasi sobrang bait niya. Ayan ang kanyang mga kabarangay, kaibigan, mga anak, mga apo na galing pa sa iba-ibang lugar, nagsiuwian para sa kanyang libing bukas. Ayan. Siyam pala yung kanyang mga anak. Pang-apat o pang-5 ata yung papa ko. Ayan ang lola ko. Kahit ang lolo ko, wala na rin. Pareho na sila na mayapa. Ayan. Sobrang bait niyan. Sobrang mapagmahal. Ang natatandaan ko nung kami nasa Tarum pa. Elementary pa lang ako noon. Pag Sabado-Linggo, dinadala kami ng aking papa dyan sa Tarum, sa bahay ng lola ko. Ayan. Sobrang maalaga niyan. Yung kakainin niya na lang, ibibigay niya pa sa kanyang mga apo. Pinaghahanda niya kami ng pagkain. Natatandaan ko nung andyan pa siya, yung maliit pa ako. Sinasama niya ako sa
sa bukid. Nangunguha kami doon ng bayabas, ng kamuting kahoy, ayan, yung mga gulayin, tapos magluluto siya. Basta sama-sama kami sa loob ng kanyang mga apo. Ka-close ko rin naman yung aking mga pinsan. Lahat kami, pinalaki niya ng magandang asal. May magandang asal. Sobrang bait niya, kaya hindi ko makakalimutan ng aking lola. Sa kanyang huling sandali ng kanyang buhay. Ang kanyang huling sandali bukas, lilibing na siya sa Barangay Kulasi. Kaya ito yung last na lamay niya. Sobrang daming tao. Daming nagmamahal sa kanya. Ayan po. Bukas libing niya na. Andyan yung mga apo niya. Ayan, andyan. Lahat yan, mga apo niya, anak, kaibigan, at kabarangay. Ang daming tao nakikisaya, kikidalamhati sa aking lola. Lola, alam ko masaya ka na dyan sa langit. Kasama mo na si Lolo. Bantayan nyo na lang kaming mga apo nyo. Bantayan mo si Papa. Sobrang lungkot ni Papa nang ibalita ko sa kanya na wala na si Inay. Ang aking inay. Ayan. Nagkaipon-ipon kaming lahat. Dumating yung tito ko na nanggaling sa Isabela. Ayan sila lahat, yung mga apo. Maraming salamat sa inyo. Please subscribe and share na rin po ng aking YouTube channel. Please subscribe po. Don't forget to push the button para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Thank you so much po. Ayan. Ang huling lamay ng aking inay. Ang dami niyang mga apo. Siyamba naman na magkakapatid. Lahat ng apo niya may mga asawa na. Ayan yung asawa ko. Nakikisama na rin. Nagkakantahan. At least nasa langit na yung lola ko. Wala nang sakit na mararamdaman. Thank you so much po sa panunood. Thank you po. Ayan.